Magandang hapon po mga ka-hometown. Bago po ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng subscriber sa channel na to. Maraming salamat po. Road to 1,000 subscriber na tayo kasi kanina pag check ko ay mayroon na tayong 501 subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta. Patuloy nyo lang pong suportahan yung channel natin. Ako po pala si Colby, kasama ko si Lawrence. So, anak ko po. Kuya, kumusta? Okay lang. Nasaan nga tayo ngayon? What? Ha? Nasaan nga tayo ngayon? So, andito po pala kami sa Tinandayagan. Andito po pala kami sa Tinandayagan Falls and Resort. Kaya makikita nyo po basa kasi nag-swimming. So, tingnan po natin yung paligid. So, andyan po makikita natin yung mga cottage dyan. Mamaya papakita ko sa inyo yung falls. Hindi naman siya masyadong mataas na falls, hindi naman masyadong malalim. Pero sulit na sa ano yan, sa sulit kapag ano yan, kapag summer. Kasi malamig yung tubig. Ayun po, may mga kumakanta sa video. Tapos dito sa may taas, maraming nyug, saka tubo. Nakikita nyo dyan, oh, sa may, sa taas. May mga tanim, may mga laman. Maraming pananim. Tingnan natin si Kuya. Kuya, anong nararamdaman kapag kapag namamasyal dito sa resort? Parang naglalag ka. Ayun, may swimmer. Tingnan natin nakita ba? Nakita yung swimmer. Ay, hindi ko makita. Wait lang.